Magandang araw mga kaibigan. Welcome back to our YouTube channel, Be Truth. So mga kaibigan, yung ating pag-usapan ngayon, itong trending na kasal, no? Itong uh, sinasabing struggle is real sa araw ng kasal ay ito'y nangyari mga kaibigan dahil parang tila humahad lang din yung pintuan, ano? Sa araw ng kasal kasi hindi nga makapasok-pasok itong bride. So, panoorin mo na itong video mga kaibigan. Ayan, so ready-ready na yung bride. Ayan, so hindi talaga sila maka-open. Ayan, mahirap din yung kanilang ginagawa, no? Ayan, so nag-as ano, nag na sila ng backup. Kasi, ayan, so finally nabukas na rin yung kanilang ano, pintuan mga kaibigan. Ayan. Okay, so itong ano mga kaibigan, itong kasal, alam mo na pag entrance na ng bride, ba? Diba? 'Yan yung pinakaantay talaga na moment ng lahat no, yung kanyang pagpasok sa ano, sa aisle or pagpasok sa pintuan. 'Yun nga lang sa itong kasal mga kaibigan ay naantala dahil itong uh, pintuan ay nagloko. So, kung makikita mo sa video mga kaibigan ay talagang nahirapang maghila itong mga ano, coordinators. Talagang hinihila nila. Ayan, so nahirapan talaga sila mga kaibigan at ay kumuha pa talaga sila ng ano or nag-ask ng syempre back up, no kasi kailangan nilang tulungang hilain at yun nga mga kaibigan ay nahila na at nakapasok na din ang bride finally so itong ano mga kaibigan scenario no na pahirap pang pag-open ng pintuan ay talagang ano nakatuwa, no yung sinasabi nila na instead daw na maluha or malungkot yung bride dahil nga excited yung bride, sino ba namang hindi magiging excited or kasi yung feeling mo niyan pagpapasok ka ng ano, church or magano ka mag entrance ka sa aisle or pag open yan, yung emotion mo dyan is mixed talaga. It's either matutuwa ka or ma magiging emotional. So yun nga, naantala yung kanyang pag ano, pag entrance ng simbahan gawa ng itong pintuan ay naabiriya, ah, hindi ma-open agad. So yung nangyayari mga kaibigan kasi itong ano, um, pintuan ay sinasabi ng mga coordinators or sa balita na nagpractice naman daw di umano yung coordinators no uh, prior sa kasal kasi yun naman talaga yung madalas na ginagawa ng mga coordinators ay chine-check muna nila yung venue or yung church nag-ocular muna yan sila mga kaibigan kung ano yung mga utilities or kung ano yung mga nandoon. So, sinabi nila na nagpractice naman daw at walang problema. At yun nga, on that day talaga sa kasal ay nagloko. So, ito naman eh, hindi mo talaga maiwasan na talagang nangyayari kasi wala tayong control. Malay mo nung panahon na nagpractice sila ay okay yon Then, nung araw talaga ng kasal ay nagloko. So, yun nga yung sinasabi nila mga kaibigan na dapat di umanoy lagyan ng langis no or oil para maging smooth yung kanyang movement sa ano uh, pintuan. Yes, tama naman na lagyan siguro ng oil para hindi talaga babara. So I think itong nangyari or eksena mga kaibigan malaking ano din ito, at uh, tulong no or isang lesson na rin sa mga uh, venue na nag-accept ng mga wedding ceremonials like church na i-check yung ano pintuan nang maayos, kasi nga itong bride entrance ay talagang napaka ano to, uh, special napaka excitement na moment ito so, I am sure na sa lahat ng ikakasal ngayon, lalo na itong nag na video ay, ano na sila makuha ng lesson na kailangan nilang i-double check ay kailangan din nilang makipag coordinate or kausapin nila yung staff or sino man yung staff ng simbahan or ng nang function, no, na nag accept ng mga, ano, uh, ganyang kasal. Uh, yung kasal po kasi, hindi po lahat ay may ganito na eksena, no, na open-open door. Yung iba kasi, yung ginagamit ay tela. Pero madalas talaga, pag sa simbahan ay door yung ginagamit, gawa na yung simbahan, gusto nila talaga na ayaw nila ng abubot. Uh, or, depende din sa simbahan, mga kaibigan, kasi may mga simbahan na hindi sila nag-accept ng mga decoration, no, ng mga bonggang decoration gusto nila yung natural lang. So, gaya nito, uh, wala silang decoration sa kanilang ano, pintuan. So, I think hindi naman din kailangan kasi pag maglagay pa nitong decoration ay ano na sobra na. So, yun nga mga kaibigan, um, sa ganitong pintuan naman ay posible ding magkakaroon ng bara, gawa ng mabigat. Usually talaga yung pintuan ng simbahan ay ano yan, durable. Uh, ano yan, mat matibay ba? So, pahirapan talaga yung kanilang pag-open ay ito'y ano na rin, maging ano, lesson na rin sa lahat na i-double check. Hindi lamang siguro yung staff ng simbahan, pati na rin yung mga coordinators na i-double check din. Like, hindi lang basta-basta na check, kailangan ganito ganyan, baka magkaroon naman ng abiriya. So, I think maka-help maka din ito para sa mga ikakasal or sa mga coordinators or organizers or sa simbahan or kahit saan pa mang mga venue na uma-accept ng mga ceremonial na kasal. So, ito yung naging ano naman mga kaibigan. ah uh, ito naman naging katuwaan ng lahat. Kumbaga maraming natuwa. Dahil bagamat hindi nga siya nakapasok agad ay, ay natuwa naman. Dahil nga, sino ba namang mag-aakala no, na ganito yung mangyayari. So, at least, uh, nakapasok na din siya sa wakas. So, ito mga kaibigan ay talagang ano, maraming natutuwa. Dahil kaiba yung nangyari ah uh, na kasal talaga ito nagbibigay ng attention, gawa ng pahirapan. Ikawawa e, dito yung mga coordinators lalo pag mga payat, no? Pero alam ko pag mga lalaki, kahit payat, malakas yan. So, yun nga eh, nakikita mo ay yung babait lalaki ay nagtry na maghila sa ano, sa pintuan. Tinatry nilang ihila yung pintuan. At talagang, ano, malakas ang ano, tingnan mo yung kanyang ugat. Lumalabas din yung ugat, mga kaibigan. Siyempre, persahan yan ito, itong pintuan na to matibay kasi pag na ano, pintuan mga kaibigan, maano talaga yan, makapal. Ayan o, oh, humawak pa yung coordinator sa ano, gilid para makapag ano, makapag, makapaghila talaga ng maayos. Ayan o, oh, tinan mo, grabe, yung babae at lalaki, tinan mo, yung nangungugat na, nangungugat, na, yung mga kamay. So, halata talaga na persahang sinusubukan nila na ma-open paano ba to makakapasok ba kaya ako o hindi ano nang nangyari dito di ba siguro mix din yung emotion niya instead na magiging kabado siya dahil papasok na or iiyak siya or tatawa or ganon pero yung for sure yung magiging feeling ng Brad ay mawawari din siya kasi paano na yan di pa ako nakapasok ito na dapat yung ano ko pagpasok ko sa ano loob di ba kaya yun nga ay hindi naman nalungkot, uh, hindi naman nalungkot, di umano yung bride ay natuwa na lang, no? Dahil nga, hindi naman ito'y inaasahan, talagang nangyayari. So, ganun lang po. kawawa din yung mga coordinators talaga yung mga trabaho nila. Kasi, ayan, persahan talaga nilang hinihila yung pintuan, no? So, hindi din madali yung trabaho ng mga coordinators, mga kaibigan coordinators, wedding planner and uh, organizers, hindi din madali yung kanilang mga trabaho. Lalo na itong mga coordinators kasi sila yung pumupunta ng mga venue, sila yung nag assist ng mga kasal. Like dito, sila kasi yung mag ng ano, bride sa event na ito, sila yung nandoon magko coordinate Kaya nga tinatawag silang mga coordinators. Kaya kudos sa itong mga coordinators na itong mga kaibigan, no? I know na hindi din madali yung kanilang trabaho. So, ayan. So, I think this is, ano na rin, lesson sa lahat. No, na lagyan na ng oil or lagyan ng oil para hindi babara yung pintuan. Ayan. Okay, mga kaibigan. So, if you want to comment, just comment down below. Ayan. Ayan, mga kaibigan. Maraming salamat. At sana sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, please like and subscribe our channel. Maraming salamat po.